ating tahanan. Today is another product review. Okay, kagandang videos na naman ang ating pag-uusapan. So, may nagregalo sa akin nitong Pasko and sobrang na-amaze talaga ako kasi this one is so cute at ang lilinggit lang nito. This one is Lamuseland Lip Gloss Matte. Okay, explain. Okay, sabi dito long-lasting matte ito and mini demo set ito. Ang presyo nitong cute na lipstick na ito is 69 pesos lang sa Shopee. Regalo ito sa akin ng aking pinakamaganda at pinaka-sexing cousin na si AP. Hello sa'yo, cuz! How are you doing? I hope you're doing good and salamat sa panonood, okay? And binabati ko rin pala ang aking friend na si Ace. Hello sa'yo, friend, and sa family mo na nanonood. And for my BOC family, hello sa inyo. So, ayan. So, itry na natin to. Okay, ang cute talaga nito. Na-amaze talaga ako sa kakutan nitong tatlong to. Meron siyang 3.5 grams or 12 oz. Ang sabi dito, this one is long-lasting. Ang mga shade niya is Rose, Giddy, and Sin. Kasalanan na shade. So, isa-swatch ko muna. Okay. So, etong shade na to is Rose. Okay. Para siyang orange red. Okay. Next is Giddy. Para siyang orange brown naman. Okay. So, ayan. Parang orange brown. Medyo magkalapit yung shade niya. Pero, pag sa personal, medyo magkalayo naman. Okay. And then, next shade is the Sin. Oops. I think this one is nice. Okay. Ayan. Berry shade. Ang ganda nitong shade na to. Itong berry shade. So, hindi ko maintindihan bakit nila sinasabi na lip gloss pero matte. Pero itatry natin, okay? Nabibili ito again sa Shopee. So, tatanggalin ko lang yung suot kong lips. Nga pala, itong matte lipstick na to is colorette. Kung gusto nyo makita yung review ko, ilalagay ko dito and sa description box para mapanood nyo after nitong video, okay? Okay, so uunahin natin itong Rose number 11, okay? So, yung doe foot applicator niya, cute naman, yung typical, okay? And sobrang handy nito ha. 69 pesos, tatlong shade, why not, girl? Oh, yung amoy niya, okay ha. Hindi amoy chemical. Thank you. Thank you, Lord. Yes! Wow, impressive. Okay, one coat lang siya. Onti lang yung nakukuha niya kasi nga maliit lang yung doe foot applicator niya. Okay, yung color niya buildable. Pwede mo pang i-intensify. Pero ako okay na ako sa second layer. Okay, so medyo nagbi-bleed lang siya sa akin or hindi lang tama yung lapat ng aking applicator. Ang ganda, diba? Ang ganda nitong shade na to. In fair. Kahit medyo parang neon, pero wearable pa rin siya. Orange, why not? So, kung bet mo yung ganitong color, why not? Okay. Ito na ang medyo kinakatakutan ko. Okay. Maganda siya, powder finish, okay. Transfer proof, best. Pero nararamdaman ko na parang, ayan. Gumaganon yung lips ko, medyo parang may drying feeling factor ito. Okay? Medyo, yan. Medyo matagal din siyang tanggalin sa lips. So, long lasting ito, best. So, kailangan ng makeup remover for this. So, itry naman natin ang ibang shade, itong Giddy. Okay, itatry na rin natin. Ooh, wow! Okay, best, ang hirap niya tanggalin pero tuloy ang laban. Ilalagay ko naman next is this Sin. Okay, medyo may something na ako sa nararamdaman sa lips ko. Okay, let's move on with my final thoughts. Okay, ang ganda ng mga shade niya, best. Maganda yung itsura niya.
Okay? Para siyang powder finish. Okay? As in, transfer proof siya. Sasabihin ko muna yung mga nagustuhan ko dito. And hindi po porket mura ito, sasabihin ko na hindi maganda or nag-iinarte ako dahil mura tong product na to. I will just say kung ano po talaga yung experience ko with the product. And as always, I'm being honest to you, my viewers, and to my subscribers. I am always honest, and these are not sponsored. Okay, at hindi po ako nag-iinarte. Disclaimer lang. Ang unang nagustuhan ko with this Lamuseland Mini Demo Lip Gloss Matte Lipstick nila is, first and foremost, is the color selection. As you can see, ang ganda ng color selection niya. Very pigmented, very rich, and madali lang din siyang i-glide sa aking lips. Ang mga concerns ko is, first of all, it feels drying, okay? It feels drying to the point na parang sobrang nagta-tighten up yung aking lips, in which I don't like that for a lipstick. Ayan na. Parang may tightening factor, or alam mo yung sumisikip na parang yun. Kaya parang nagkakaroon na ng kulubot-kulubot yung aking lips. So, yun lang. Drying siya sa aking lips. So, yun yung malaki kong concern. And second, hindi siya madaling matanggal. Okay? Favorable yon dun sa mga taong gusto ng long-lasting lipstick. But, yung personal preference ko for a lipstick, hindi ko gusto yung mga super long-lasting na hindi ko na matanggal with a wipes or a tissue. I really need a makeup remover for this. Hindi siya natatanggal with a regular wipes. As in, ang dami ko nang nagamit na wipes. Hindi siya talaga matanggal-tanggal. So, I really need a makeup remover para matanggal to. Kasi ako yung tipo ng tao, girls, na may pagka-weird. Hindi ko gusto yung mga long-lasting na lipstick. I don't know why. Kasi siguro pagkakain ako, ayoko kasi may lipstick ako pag kumakain ako. Kasi ayokong kinakain yung lipstick. And ayoko ding nakikita sa kutsara ko na may lipstick stain. I don't know. So, nagtatanggal muna ako ng lipstick bago ko kumain. I don't know. It's just siguro ako lang or ikaw, pares tayo. Comment down below. Okay? So, yun lang yung mga hindi ko nagustuhan dito. Ang hindi ko nagustuhan, again, drying siya sa lips and matagal siyang matanggal. But, if you're a vegetarian and if you want yung mga maliliit na lipstick lang to try on and nagsistart ka palang mag-makeup and yun lang yung budget mo, then go ahead with this. By all means, hindi siya mabaho. Okay, hindi siya amoy chemical, mabango siya na parang fruity, which is good. Okay, so kung gusto mo, i-try mo, why not? Ang ganda ng shade na to. Yun lang, ang sa akin, drying and sobrang long lasting to the point na hindi ko na bet. Okay, so hindi ko na i-elaborate yon. Nasabi ko na aking final thoughts and nag-enjoy naman ako dito sa video. As always, lalo-lalo na kung kasama ko kayong mga subscribers and viewers ko. Maraming salamat sa inyo. And kung nag-enjoy ka, please don't forget to hit the thumbs up button. And if you're not a subscriber at bago ka at napadaan ka dito, don't forget na rin na i-click mo yung subscribe button and i-push mo ang notification bell para ma-update ka sa mga susunod ko pang kagandahang videos. And thank you so much sa viewers and subscribers ko. I love you all and see you on my next one. Bye!